Welcome to PINASayang Kwentuhan. I'm Jack. I'm Sha. I'm Bettina. I'm Pat. And I'm Nika. We're here to bring you some lively conversations and an eye-opening education on Filipino pop culture. In this episode, let's take a dive into the world of Filipino music. Handa na ba kayo? Let the kwentuhan session begin. Hello everyone, how are you all doing? Magkahawak ang ating kamay na walang kamalay-malay. Wait, I think Sha is busy singing ang huling El Bimbo. Oo nga, naisip ko rin tuloy yung kanta. Oh, baka mag-concert na kayo dito sa podcast natin But to answer Jack's question, I'm doing okay naman. How about you guys? Me too. Can you guys believe nagagraduate na tayo? We should really start practicing our grad song na, guys. Ready na ako dyan. You guys know naman na I am a singer by heart. Ay nako, lumalabas talaga pagka-singer ni Shaq ngayon. Siyempre, Natasha yan eh. Pero, do you ever wonder kung saan nagsimula yung mga music na kinakanta natin today? I know yung mga ibang instruments na ginagamit dati. How about you guys? Ako rin, parehas tayo, Mika. O sige na, bago pa humabang kwentuhan natin, once again, welcome to PINASayang Kwentuhan. At may tanong ako sa inyo, alam niyo ba kung ano yung history ng Filipino music? Sa pagkakaalam ko, Filipino music could be dated way back pa eh. Kasi 'di ba natutunan din natin dati sa music class yung mga indigenous music ng Pilipinas sa northern, southern at western na bahagi ng bansa? Diba ito yung gong music? Tama ka dyan! Ang gong music ay nahahati sa dalawa, and flat gong na kadalasang nilalaro sa Cordillera region at ang boss gongs na kadalasan na nilalaro ng mga Islam at animist groups sa timog na bahagi ng Pilipinas. Gumagamit din sila ng mga drums, flutes, zithers, and clappers na gawa sa kahoy, bamboo, o bronze. Ay, oo nga no. Tapos may iba't ibang kanta rin sila. May songs about epic, songs for work, courting, rituals, festive occasions, mourning, and songs for children. Naalala ko rin na tinuro sa atin kung paano na-impluwensyahan yung music natin nung sinakop tayo. Dahil sa matagal na pananakop ng bansang Espanya sa Pilipinas na tumagal ng 333 na taon, hindi maipagkakailan na maiimpluwensyahan nila tayo. Our songs which were in our own language started to have Hispanic sounds. Legit, the Spaniards introduced new instruments like the bandurria, the octavina, and other guitars as well as string ensembles called, comparsas. At karamihan sa mga folk songs natin o mga awiting bayan ay naimpluwensyahan din ng mga Espanyol. Ang mga halimbawa nito ay yung harana at kundima na ginagamit sa panliligaw noong unang panahon. Zarzuelas were also introduced during this time. These were plays that had song and dance numbers and were usually focused on romance. Aside from secular folk songs and instrumental music, of course, our religious Catholic songs had Western elements too. Bukod pa sa bansang Espanya na impluwensyahan din tayo ng mga Amerikano. They even established music conservatories and taught classical Western music ideas to Filipino composers. Tama. Pansin ko nga rin, karamihan ng mga kanta natin ay nakasulat sa salitang Ingles. I think it was also during this time that theater and instrumental music, stylized folk songs, and opera-like songs inspired by Zarzuela plays were developed. Rondalia ensembles also became more popular. Ang mga Amerikano din ang nagpakilala sa atin ng mga iba't ibang mga genre ng kanta. Because of American pop culture, Filipinos started to incorporate folk, jazz, disco, rock and roll, rap, ballads, dance, and Broadway elements into our own songs. Makalipas ang ilang taon, nagsimula ng sumikat ang OPM na kinagigiliwan na ng mga kabataan ngayon. Dahil na rin sa nabanggit mo kanina na pag-impluwensya sa atin ng mga Amerikano sa iba't ibang mga genre, nagagamit na rin natin ang mga ito sa OPM. Marami ring artists ng OPM ang gumagawa ng pop, rock, indie at rap na mga kanta ngayon, 'di ba? Siyempre naman, Mika. Matagal nang ginagawa ang mga ganyang genre sa OPM. Noong 50s at 60s, ang mga sikat na artists ay sina Pilita Corrales, Helen Gamboa, at Silvia La Torre.
Tapos sa 70s naman, si Freddie Aguilar, Apo Hiking Society, Sampaguita, Asin, VST and Company, Hotdog at marami pang iba. Oo nga, no? Alam ko rin sa 80s sina Guy Valenciano, Martin Rivera, ang Asia Songbird na si Regine Velasquez. Tapos sa 90s yung Eraserheads, Parokya ni Edgar, River Maya, tsaka si Francis Magalona. Tama. Ngayon naman, we have Itchy Worms, Ben and Ben, ang pop princess na si Sarah Geronimo, Yeng Constantino, Moira de la Torre, at marami pang iba. Imagine, those are just some of the many OPM artists we have. Speaking of Eraserheads and Ben, gustong-gusto ko talaga sa kanila yung mga love songs nila. Yeah, and based on what I've heard, kapag nakikinig ako sa mga OPM, one of their general formula is yung mga love songs, no? Tama ka dyan! Siguro gaya ng nabanggit ko kanina, isa sa mga sikat na musika sa bansa ang harana at kundiman na nagpapahiwatig ng pagmamahal sa isang tao. So, writing and singing love songs goes way back pa pala, no? Oo naman, pumupunta pa nga yung mga manliligaw sa nililigawan nila para, to express their love. Nakakakilig naman. Pero sayang, no? Sa panahon ngayon, madalas na tayo na nakikita ng mga nanghaharana. Oo nga dahil sa pagsikat ng mga music platforms, ang ginagawa ng mga kabataan ngayon ay gagawa sila ng isang playlist, tas isisend lang nila sa mga crush nila. Tas ayun na. But I think it is also a good idea since pandemic naman ngayon, di ba? So, yeah, we should stay at home and send our customized playlists sa crushes natin to also express our love and appreciation sa kanila. Nakahiligan na rin talaga ng mga Pilipino makinig sa ganitong uri ng kanta. Kahit nga mga heartbreak songs Pero pansin niyo ba, maraming English OPM pero iba yung feeling and attachments natin kapag Tagalog talaga, di ba? Yes! Pero bang deeper and more emotional siya compared to English songs? Tama. And like, instead of saying I love you, mas nakakakilig talaga kapag mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Sa kanta ni Moira na Ikaw at Ako. Super true, pati yung kanta na, wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na dulot ng pag-ibig nating dalawa. Mula sa kantang Panalangin ng Apo Hiking Society. Pero guys, aside from love songs, kadalasan din natin marinig sa lyrics ng OPM yung kultura natin. Like yung kanta ni Herbert Bartolome na Tayo'y Mga Pinoy. Alam mo ba, sobrang nagustuhan ko yung kanta ni Sam Concepcion at Tipe Dos Santos na dati. Pinapakita kasi nito yung kultura noong 90s at mga pagkakaiba sa panahon ngayon. These songs are commonly used in Filipino festivals, diba? Oo, yung kanta ni Angeline Quinto na Piliin Mo ang Pilipinas, it showcased the beauty of our country, including how rich our country is when it comes to natural resources. Pamilyar ba kayo sa Himig Handog? Di ba ito yung competition kung saan binibigyan ng opportunity ang mga tao na gumawa ng kanta at ang iba't ibang universidad na gumawa ng music video? Yes, tama ka dyan. Ilan sa mga sikat na kanta galing sa Himig Handog ay ang Mabagal nila Daniel Padilla at Moira de la Torre. Anong nangyari sa ating dalawa ni Aiza Seguera? Mahal ko o mahal ako ni KZ Tandingan at marami pang iba. Okay, sa dami na binanggit na kanta, ano sa tingin niyo yung pinaka-iconic? Sa tingin ko, isa sa mga kanta na matatawag ko na iconic ay ang Pinoy Ako ng Orange and Lemons. Ay, oo! Ito yung kanta sa diba? Yung Pinoy Big Brother. Napakalaki ng impact ng kantang yan, no? Lagi siyang ginagamit sa buwan ng wika, sa palabas na Pinoy Big Brother, at sa mga competition, mapa-international man yan o local. Because ipinagmamalaki nga nitong kanta na to ang pagiging makabayan. Sabi nga sa lyrics ng kanta Pinoy, I don't know the tune to this. I know that. Pinoy! Ikaw ay Pinoy! Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Okay, guys. Okay, isa pa sa kanta na tingin ko iconic is yung Ang Huling El Bimbo ng Eraserheads.
Ay, oo, sinabi mo pa, hindi talaga kumukupos yung kantang yan. Kahit nung 1995 pa siya ginawa. Parang kahit sino ang tanungin mo, alam ang kanta na ito. Lalo na ang iconic line dito na, kamukha mo si paraluman nung tayo ay bata pa. Di ba sa sobrang kilala ng kantang nito, di ba nagkaroon sila ng musical pa? Oo, and yung ang huling El Bimbo, the musical, na pinalabas noong 2018 at 2019 sa Resorts World Manila. Pinalabas din ito online noong May 2020 para mapanood na din ng maraming tao. Okay, for me, hindi rin pwede mawala sa listahan ng mga iconic na kanta is yung Christmas in Our Hearts ni Jose Marichan. Ay nako, grabe, isipin mo September pa lang pinatutog na to sa mga malls para gawing sinyalis na Burmans na talaga. Hindi lang ito pinatutugtog sa mga malls. Kadalasan din ito kinakanta sa Christmas parties at sa mga nagka-caroling. Nako, kapag naririnig mo talaga ang whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, alam mo na Pasko na talaga. Sa opinion nyo, bakit kaya tinuring na iconic mga kantang to? Alam mo, para sa akin, feeling ko kaya iconic sila. Kasi bata pa lang tayo, napapakinggan na natin sila. Para sa akin naman, naging iconic sa akin ang mga kantang ito dahil unang nota pa lang ng kanta, alam mo na agad kung ano kakantahin mo. Agree ako dyan. Kahit saang lugar ko marinig ang mga kantang to, sa malls man o sa mga party, isang linya lang sa kanta, alam na agad ng karamihan. Nagugustuhan din kasi ng mga Pilipino ang mga kantang ito dahil sa mga nakakaakit na mensahe at himig ng mga kanta. At dahil karamihan sa mga OPM na kanta ay may halong kasaysayan sa lyrics ng mga ito, hindi may pagkakaila na kayang magbalik tanaw ng mga nakikinig sa mga kantang ito. This podcast has been fruitful. Ang dami kong natutuhan sa inyong lahat. Me too! Sobrang music is in the Filipinos' blood talaga. And I was really happy to talk about music with you guys because honestly, now recently I've been hooked into a lot of OPM songs and I can't believe you guys are hooked into it rin eh. Right, same here. I never used to listen to OPM, but now whenever I'm in the feels, OPM is my go-to talaga. I even have my own playlist filled with just OPM songs. Hindi lang yun, pati yung fact na pag nag-release ng song, tapos napakinggan mo, tapos makagawa ka ng memories mo eh. Tapos pag napakinggan mo na uli, maalala mo lang siya. Sa dami nating napag-usapan mga kanta, pwede bang malaman kung yung mga paborito niyong kanta at bakit nito paborito? For me, yung Sino by Unique Salonga, yung dating vocalist ng Four of Spades, specifically yung line na bakit? Hindi alam kung bakit. Gusto ko talaga yung kantang na to kasi kapag narinig ko to, napapaisip talaga ako. At tinatanong ko pa sarili ko, sino ba? Bakit ba? Ano ba? Parang inaaway ko sarili ko. Ikaw ba, Mika? Sa akin naman is The Waltz of Four Left Feet by Shirebound. Lalo na yung line doon na, sapat na sa akin, di na aaminin. Oh, malakas makatama eh. Yung meaning kasi nung kanta is about how this person really likes this other person, pero hindi niya masabi. Hindi niya talaga masabi. Kaya, he's just parang ina-assure niya na lang sa sarili niya na okay lang talaga, sapat na ganito lang tayong dalawa, hindi ko na-aminin sa'yo. Pero, by the end of the song, he says to himself, he says to everyone that's listening, ayaw kong ganito, gusto ko tayo, pero hindi rin siya sigurado. Parang ganun, malakas talaga makatama OPM. Okay, pero my favorite song naman is Huling Sayaw by Kamikaze. Lalo na yung line sa chorus na, paalam na sa ating huling sayaw, may dulo pala ang langit, kaya sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. I like this song kasi ang dami kong memories dito. Tapos, nakaka-relate ako kasi since graduating na tayo, tapos yung last day natin together physically is yung prom. So, how about you, Bettina? Ako yung Leaves by Ben and Ben. Dahil sa line na, all will be alright in time. Paborito ko talaga to kasi ito yung isa sa mga ginamit na kanta dun sa AVP nung moving up namin sa previous school ko. And it somehow reminded me that even though we have to part ways already as a batch,
everything will still be okay pa rin as time passes. Kahit na it means we will also be going out of our comfort zones na. And ayun nga, but true enough, everything went super okay naman. Like, I would really say that transferring here at MCHS, helped me grow as a better person. Aside from our favorite songs, syempre we will also be recommending songs for our listeners out there. Let's start with, of course, the love songs. First up is the ever so popular trilogy by Moira De La Torre featuring I Belong to the Zoo and Ben, Patawad Paalam, Paalam and Patawad. Another love song is Yan Constantino's Una't Huling Pag-ibig. Moving on to pop songs, from the pop princess herself, Sarah G's Ikot-Ikot, Bagay Tayo by Almost, and the rising group SB19's Love Goes. Pinoy rock naman tayo. Orange and Lemons, Hanggang Kailan, Rusty Machines, Until, She's Only 16, Dying to Meet You, and Kamikaze's Huling Sayaw. For Filipino bads naman, Kung Kailangan Mo Ako by Brian Termulo and Moonstar 88's Sulat. Last but not the least, the oldies but goldies. Parokya ni Edgar's Harana and River Maya, Hinahanap-hanap Kita. Ang saya rin pala pag-usapan ng OPM, no? Tama ka dyan, Pat. Ang ganda lang pakinggan kung saan ba nagmula ang iba't ibang musika sa bansa. Pero parang ang hirap din maging Filipino artist, no? Oo, napansin ko nga rin kasi puro kapwa Pinoy mo yun ang babash sa mga artist natin. Buti na banggit mo yan, Pat. Napansin ko rin yan. Naaalala mo nung unang lumabas ang MNL48, pati na rin ang SB19? Hindi ba ang mga Pilipino din ang nagsasabi na palpak sila? Dahilan na din siguro ito sa impluensya ng ibang mga bansa sa atin. Tumataas kasi ang standard ng mga Pilipino pagdating sa musika eh. Sinasabihan ng mga Pilipino ang grupo na mga ito ng gaya-gaya, flop, o kaya naman walang talent at puro forma lang ang alam. Oo, tapos kesa maging proud tayo sa sariling atin, sila din yung humihila sa kanila pababa. Napakalaking bagay ng musikang Pilipino sa ating bansa, hindi ba? Ipinapahiwatig nila kasi ang mga tunay na karanasan, damdamin at isipan ng mga Pinoy. Tama, kaya dapat tangkilikin natin ang mga ito. Uy, teka! Oras na pala para tayo yung magpaalam sa mga nakikinig sa atin. Ay, ang bilis ng oras. Oo nga eh. Maraming salamat sa inyo. Thank you for listening to the last episode of PINASayang Kwentuhan. It's really been a pleasure being your host for this podcast. And always remember, sabi nga ni Haji Alejandro, salamat sa pakikinig! Hanggang sa susunod!